Mega love shout out, Lalabs Merlin. Ayan, thank you so much, Lalab Merlin. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan. Mega love shout out. Prima Trib Mix. Ayan, mega love shout out sa iyo kapatid. Thank you so much for coming. Ayan, bigyan kita ng jacket kapatid. Shout out Loads. Ayan, mega love shout out sa iyo kapatid. Sandali lang, bigyan kita ng ng jacket. Ano ba yung aking Ayan, thank you so much kapatid. Ayan, 2 millions in the house. Mega love shout out. Pa-share po ng ating live guys. Sa mga gustong umakyat guys. Ayan kapatid, meron ka na pong jacket. Pwede ka na pong gawa muna tayo ng ng banner. May jacket ka na kapatid, pwede ka na pong Ayan, 2 millions in the house. Mega love shoutout po. Kapatid, naka-live ako kapatid, please. Ayan, 2 millions in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Salamat kabayan. Ayan, walang anuman kapatid. Meron ko na pong jacket. Thank you so much kapatid. Ayan, maglagay tayo. Salamat kabayan. Kapatid, baba ka ng bahay mo. Please.
Mag-flex muna tayo. Sorry. Ang hirap kasi nito pag... Two millions in the house. Mega love shoutout po. Init.
3 people millions in the house. 3 millions in the house. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Millions in the house. Mega love shoutout po. Sa mga gusto magpa-flex, baba lang kayo ng bahay nyo, guys. Saglit lang tayo, guys. 2 hours lang po tayo magla-live ngayong araw. Ayan. 4 millions in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Magandang gabi sa inyo. Ayan, kumusta kayo dyan, guys? Sana ay nasa mabuti kayo. Lahat dyan. Keep safe everyone, mga kapatid. Ayan, Maria. Ayan, andyan si Tita Maria's Moments USA. Good evening. Good morning. Tambay ko ito dito, kapatid. Kakagising lang. Ayan. Maraming salamat po, Tita Maria's Moments USA. Thank you so much po. Ayan. Good evening po sa iyo. Sana ay okay kayo dyan. Ingat po palagi. Maraming salamat sa pag-drop by. Thank you po. 4 millions in the house. Mega love shoutout po. Ayan, isusunod natin si kapatid Maria's Moments. Mag-reflex po natin. Ayan, wait lang, guys. Tapusin lang po natin to, guys. Malapit naman natapos. Thank you po, kapatid.
Saan ba yung chinelis ko? Three millions in the house. Mega love shoutout po. Ay, huwag mo ako play live. Baka ma-CPR ka. Nakasubscribe kasi ako sa Epidemic Music. Salamat. Nakamute naman po yan, kapatid. Hindi naman siya eh. Huwag mo ako play. Baka ma-CPR ka. Nakasubscribe kasi ako sa Epidemic Music. Salamat. Pag nagpe-flex po ako, kapatid, hindi naman siya nakamute naman po siya eh. Ayan, mega love shoutout po. Kuya Jun TV, Harang. Maraming salamat sa paharang. Wow, manay. 4 millions in the house. Mega love shoutout po. Ayan, meron tayong bisita. Ayan. Welcome, Kuya Jun TV. Ayan. Yeah. Wow. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Ano yan? Kapatid, i-mute mo yan. Thank you, Kuya Jun, sa pag-akyat. Ano, kapatid? Kapatid. Nasaan na ba yung ko? Kamusta, Kuya Jun? Kapatid! Rinig ba ako? Kamusta? Okay lang naman. Netflix also. Nasa work ka pa? Kakarating ko lang. Galing work. Hindi kita marinig Kuya Jun. Bakit tayo kumarinig? Check. Check. Rinig ba? O yan, naririnig na kita. Sabi ko kanina, yung pinipli mo kanina, ano yun? Nakamute ba yun? Hindi. Yes, nakamute. Okay. Bicolano din ba si Kuya Jun? Kuya Jun, taga saan ka nga, Kuya Jun? Taga Davao. Davao po siya, kapatid. Ayan, mayroon tayo si Kamahalan. Gandang Gabi host. Ayan, nandyan si Kamahalan. Mega love shoutout po sa iyo, Kamahalan. Thank you so much. Regards kay Kuya Jun TV. Regards naman kayo, Jun. Kuya Jun, regards daw sa iyo, sabi ni Kamahalan. Yes, welcome po. Ayan. Regards din ako sa iyo, Kamahalan. Kapatid Marias Moment USA, pwede naman kitang i-flex, kaso nakamute naman siya eh. Ayan, ipin muna natin yung tusukan muna natin yung premiere ni kapatid Kamahalan. Sige, mo dyan Kamahalan. Tusok-tusukin natin Ayan. yan. Tusukin natin yung yung premiere ni Kamahalan. Papunta na ako sa premiere mo, Kamahalan. Ayan. Pang 90 na ako natusok sa iyo, Kamahalan. Ayan. Tusok na po. 3 hours. Mamaya to, 10 p.m. no? Ayan! Nagpa-member si Kamahalan! Nagpa-member si Kamahalan! Ayan, thank you so much, naman. Unexpected. Ayan. Thank you, Kamahalan. Maraming salamat po, Kamahalan. Thank you so much sa pa-member mo dyan. Sino yung piniplex mo, kapatid? Ha? Sino yung piniplex Ayan, maraming salamat. 6, 7, 8, 9, 10. Thank you. Thank you sa pa-member. Ayan, i-flex natin. Dikitan po natin, guys. Bagong member, guys. Baba ko lang yung bahay ni Ay, pwede na yan, kapatid, yung Plinex ko na premiere niya.
Sino? Ni bagong member, si Kamahalan. Hindi yan. Siguro siya magpa-flex kapatid. Ay, ano na lang yung channel niya, Itin no? mo lang. Ibaba ko yung channel niya. Check. Ayan, Check. si Ito lang. Primative Mix Loads. Pa-shoutout ako tsaka Team First Santo Domingo Albay Riders. Ayan, mega love shoutout po dyan sa mga First Santo Domingo Albay Riders. Ayan, pinapa-shoutout po ni Primative Mix. Ayan, maraming salamat kapatid. 6 millions in the house. Mega love shoutout sa mga gustong magpa-flex guys. Baba lang nyo yung bahay nyo guys. Ibaba ko kapatid yung bahay ni ni Kamahalan Ipin mo na lang yung premiere niya. Ayan, nakapin naman siya. Ayan guys. Padikitan niya naman guys. Patusukan niyo naman po yung bagong member ni ni host. Si Kamahalan Iska Endalosa. Maraming salamat po. Agoy. Akala ko mag-burn out. Alam mo kanina, dapat alas 2. Kapatid? Si to yung sa piniflex mo? yung nag-ano din sa supporters ko din, nagsusupport sa akin. Si Sige. LC Receipts and More, yan. Yung sa namin. Ayan, malapit na. I-flex ko muna si bagong member natin. Ayan, parang hindi siya magpa-flex si Kamahalan kapatid. Bakit? Tanungin mo muna siya, baka kasi sa akin, hindi siya naman nag-flex. Ayan, Kamahalan, okay lang ba na i-flex ko yung channel mo? Baka ba, Naka-live din pala si Ay, ito pala. Ito na lang si Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Just si Tita, na lang. Si Tita Just Rose na lang muna i-flex ko. Ayan. May share ko sa kanila. Ha? Sa GC. Yes, bakit naman Kuya Jun ayaw mo? Ayan, Netflix. Bakit naman Kuya Jun ayaw mo? Ayun, no? Pwede naman daw. Pwede naman daw. Ayan, Netflix mo kapatid kay Mahalan. Flex natin. Ano kapatid? Wait lang. Laki niyo ng bahay ni Kamahalan, kapatid, no? Gustong gusto, no? Kamahalan. Ano nangyari dito? Sabihin ko. Anong nangyari? Ayan, guys. Pakitamsa ka naman, guys, yung nakapin natin, guys. Baka Kamahalan, gusto mo umakyat Kamahalan? Si Merlin ang live. Oh. Sabi niya sa akin, pupuntahan niya ako kasi kanina sabi ko sa kanya 4 p.m. Nagantay siguro si kapatid, sila Labs. Ayan. Kamahalan, akyat ka po Kamahalan. Gusto mong umakyat? 5 millions in the house. Mega love shoutout po. Kapatid na kapatid na Primative Mix, baba ka po ng bahay mo. Baka hindi pa kita nadikitan ng Ayan. Magsisimula na kasi ang aming marathon hanggang hating gabi na to. Sige po Kamahalan. May marathon daw sila. Kapatid, may sinishare ako sa GC. Ano yun? Yung Facebook, pa-share ko kapatid.
entry kasi nila. Ano ba na views sa Facebook. Ano yun? Tingnan mo sa Itong Facebook. Zumba? Zumba entry? Ah. Ah. Ah, may marathon daw sila kamahalan eh. Oh. Kasi yung premiere niya hanggang pang ano niya. Oo. Anong oras yung premiere? Shining light through the eyes. Hindi ko ina-expect kapatid magpa-member si kamahalan. Mabait yan si ano, kamahalan. Oo. Member ko rin siya. Alam mo, nakilala ko si kamahalan kay kapatid na Lizelle or Giselle, Juvenile yeah, ba? oo. Ah. Madalas din yan mag-LS eh. Sino? Si kapatid, si kamahalan. Ano, yung ilis niya kapatid, 3 p.m. and 6 p.m. Yes. Yun kasi lagi kong tinatambayan kaya yan. Sumasali pa nga ako palagi ng games dyan eh. Kaya lang nitong mga nakaraang linggo, hindi na ako nakakapunta kasi nga busy din ako. Kahit nga kay kapatid Lisel, bihira na ako makapunta kasi siyempre nangangapa pa din ako sa channel ko. Ganda ng halaman. Meron din kami nitong halaman eh. Lumalaki yan. Oh. Kasi Ang mahal kaya, ang mahal kaya niyan, kapatid. Join button. Mahal, ha? Hmm? Ano sabi mo kapatid? Kapatid Lizelle, nagtanggal siya ng join button. Bakit? Nagtanggal siya ng join button. Bakit naman? Ayaw niya ng may Ayaw niya- members. Ang mahirap kasi sa Ano to? kasi Kasi nagpa-member ako si sa ano kanya nga, yung IS membership niya. Ano naman to? Naglagas si Lulu. Nilagasan ako ng 10. Sige. Nilagasan ka? Bakit? Anong nilaga sa'yo? Yung Ewan ko na Lulu. saging? Yung subscriber. Oh. Si Lalab sa SG Grabe nga naman ito si eh. Lolo. Ang nilagas kay Lalab sa SG, revenue eh. Nag-93 yung revenue kaya ni Lalabs. 4 million in the house. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Sino pang gusto magpa-flex, guys? Si Yui, naka-LS din. Sino? Si UN Clarita. Sa GC natin. Hindi ako mag-share sa GC kapatid kasi nandun si UN, Maganda yung maganda yung mga content. Alam mo, magaganda yung content ni Kamahalan. Magaganda content niya, oh. Paano magtanim ng, ayan. Maganda ng mga content niya, oh. Kanina ka pala kauwi, kapatid? Kakarating ko lang. Yung tumawag ako sa'yo. Hindi kita masagot kasi naka-live ako, eh. Sino ang gusto mong i-flex natin, Kuya Jun? Isunod natin. Ikaw bahala. Si Mama Miles. Si Mami Miles. Yung bago niya? Yung Pinas Norway? Pinas Norway. Pinas Norway. May bago siyang upload. Mag-mute mo na kasaglit na. Sige lang. Ayan, naka 6 minutes naman si malapit naman matapos to. Tapusin na lang natin. 4 million in the house. Mega love shoutout po sa mga gustong magpa-flex, guys. Baba lang kayo ng bahay nyo, guys. Or type
in. I'm in. Si Primative Mix TV, ano kaya to? Tingnan ko nga muna to. Primative Mix. Primative Mix, ito ba yung bahay mo? Yung 16 subscriber? Or ano mo to? Alagad mo lang to? Kapatid, skip mo yung harang. Ay, May harang, piniplay mo. nakatingin kasi ako sa ano ko eh. Sa, Ayan, flex muna na. Tapos na, isunod natin si Mami Miles. nag-ano ko sa kanya kanina, may bago siyang upload. Sabi 1 ko, hour ago. online naman siya ngayon. Ayan, sa akin po yan, Lods, bago lang. Ayan, sige. Kapatid, ayudahan kita kapatid ha, Primative Mix TV. Ang balikan mo na lang sa akin is yung yung main ko ha. Ayudahan kita ngayon. Ibaba ko yung channel mo. Ayan. Ba't ganun? Isa pa lang yung upload mo kapatid, no? Ayan, maraming salamat po kapatid Maria sa pabiji-biji mo po dyan. Thank you so much po. Kapatid, dikitan mo yan. So, very supportive yan. Si Tita Maria, Maria's Moments USA. Doon yan sa namin, sa GC. Ayudahan kita kapatid ha. Salamat Lods. Ayan, walang anuman. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout po. Ayudahan ko muna to si Primative Mix. Baby pa yung bahay niya eh. Ayan guys, nabasa nyo ba sinasabi ko, Bicolano Vlogs? Opo, meron ka, paalala ko lang ha, iwasan nyo yung pagpiplex kasi baka tupakin yung piniplex nyo at iparemove ang video niya. Lagot, strike ang labas nyo. Iparemove ang... ganun ba yun? Ano yun? Paalala ko lang ha, iwasan nyo yung pag-flex kasi baka tupakin yung piniflex nyo at iparemove ang video niya. Lagot kayo at strike ang labas niya. Sige, salamat ka kamahalan ha. Ano sabi? Paalala Ayan, ko oh. lang ha. Ay? Mag-ingat daw sa pag-flex ng channel, ng video ng
Nag-flex kasi baka tagtupatin nyo, piniflex nyo at ipapinood ang video nyo. Oh. Yun nga yung sinabi ko sa iyo, no, kanina kamahalan eh. Sabi ko kanina kamahalan, di ba? Sabi ko, di ba kapatid no, nagtatanong ako sa kanya, Oh. 1, Kapatid. 2, 3. Oo. di ba nagsabi ako kasi sa kanya kanina, di ba? Pero sabi naman niya, 'di ba, okay lang naman daw. Depende Baka lang iba siguro yung sa narinig ni ano, kamahalan. Kamahalan, ano ang ibig mong sabihin kanina sa mo John? Yes, of course. Tapos, bakit naman Kuya John ayaw mo? O, di ba? Anong ibig mong sabihin po, kamahalan? Yung sabi niya kasi, 'di ba sabi mo, 'di ba sabi ko i-flex ko siya. Tapos ang sabi mo naman, akala ko naman yung premiere ko. Ah, Ah, hindi kayo hindi na. nako! Ayan, 5 millions in the Sabi house. ko Mega sa'yo, love shout out. kamahalan, pwede ba mag-flex ng videos? Ayan, 5 million in the house! Good evening! Ayan, primative mix, pang-anim na yung ano ko sa'yo. Dinidikit. Okay lang kung kakilala mo na talaga. Okay lang kung kakilala mo na talaga. Okay. Opo, kamahalan, yung mga ano namin, yung piniplex namin, yung mga ano naman namin, kakilala naman po eh, kamahalan. Kasi kanina sabi ni Kuya John, sabi niya baka ayaw mo daw magpa-flex kasi dati daw doon sa LS niya, ipiplex ka niya, ayaw mo daw. Kaya sabi niya, tanungin daw muna kita, kamahalan. Yun ang sabi ni Kuya John kanina. Okay lang kung kakilala mo na talaga. Ayan. Di pa ako tapos sa yung mag-ayuda primative mix ha. Wag mong igagala yung ano mo, yung bahay mo primative ha. Wala ka bang alagad? Wala kang extra na ano na ninja, kapatid, para yun ang gamitin mo. Nag-ayuda pa ako sa iyo, kapatid ha. 15 yung ididikit ko sa iyo, 15. Kaya wag mo munang anuin. Ayan, nalaglag si Kuya John. Bye na ako, start na kami. Sige, sige po, kamahalan. Ako na po ang bahala sa premiere mo, kamahalan. Salamat, kamahalan, sa pamember. Ayan, salamat Iska and Dalosa. Nag-enjoy kayo sa live stream ni host. Wala po, kabayan. Sana magawa ka, kabayan. Kapatid ng... Wait lang, kapatid. Magawa ka ng ninja para pag mangisda ka, kapatid. Tawag nito? Yun ang gagamitin mo, ninja. Tapos, ibababa mo yung bahay mo na main mo. Ayan. Nalaglag si Kuya Jun. Wait lang daw. Kamahalan, maraming salamat sa pamember, kamahalan ha. Hindi na ako nagbabaka sa iyo, kapatid ha. Dikit kalimbang lang ako kasi yun lang. Kasi pag nagbakas pa ako, baka sipain tayo ni Lolo. Paikutin kita ng mahigit isang guhit, kapatid.
Sa dalawa. 2 millions in the house. Mega love shout out. Ayan, nandyan ulit si Kuya Jun. Nagbabalik. Ba't nalaglag ka, Kuya Jun? Nagloko yung wifi. Diyos ko, Ah. Maria. Ayan. Gawa ka ng extra muna ninja, kapatid primitive mix para yun ang pang ano mo. Sa dalawa, tatlo, apat. Nandito ako sa bahay ni Primitive Mix. Ay, ang liit pa ng bahay niya. Baby pa eh. Pang-tweet Primitive mix, nasaan ka ngayon, kapatid? Ayan, naka 30 ka na, kapatid, ha? Tusukan ko muna ng mga alagad ko ano pagkatapos ko nito, so ano yung Bakit ituto hindi ko yung na-upload yung ano ko, kanina yung live? Nag-live ako kanina 1 hour. Bakit hindi na, bakit hindi na, ang tawag nito? ha? Nagano kanina ako nag-live 1 hour. Bakit hindi siya nakapublic ba yan? Nasa Bicol po, Albay. Saan ka dito sa Bicol, Albay? Ano, kapatid? Saan dito sa Albay? Nandito din ako sa Albay eh, kapatid. Ayan, may 31 ano nga 31. Tingnan mo sa isa kong cellphone, 5 viewers. 5 million viewers dito sa sa stream isa lang. Si Lolo talaga grabe. Grabe sa akin si Lolo oh. Sinisipa yung aking viewers. Ganun daw lang. Santo Domingo daw. Santo Yung Domingo inis ko ah. kanina, bakit hindi siya Ayan, may na-private ito? baka naka-private, kapatid. Ayan, kapatid, meron ka ng 32 subscriber. Huwag mo munang mamaya. Standby ka lang dito, Nakano kapatid. naman ito? Para hindi malagas yung ano mo. Huwag ka munang gagala, kapatid, ha. Mag-stay ka lang muna dito. Naman to. Para hindi malagas yung ano mo. Baka gusto mong umakyat, kapatid. Kapatid primitive. Nangyari nito. Akyat, kapatid, baka gusto mo. Ayan, baba ko yung hagdan. 5 million viewers in the house. Mega love shoutout po. Bakit tayo nito? Allow people Ayan, to tingnan this 15 yung content. inayuda ko sa'yo, kapatid, 15. Ito. Bakit yun daw? Ayoko lang naman ito. Paano naman ito? Win eligible. Siguro kanya ito. Bakit tayo ito Nag-live ako kanina. Naka 1 hour ako. Nakita ko nga eh. Ano lang ito? Basagan ng thread. Bakit tayo ito Bakit ito? Sabi nila. Ibahin ko na lang yung pangalan. Ay, mag-ano lang ako, kapatid. Sige, mag-shoutout ka, kapatid. Mag-ayuda lang ako kay kay Kamahalan. Ituso ko lang sa kanya yung yung mga ko. Hala. Sabi ni Lance Merlin, dapat alas 2 ka daw Mag-live. Ah. Kasi ito naman si Lalab sa ESG. Sabi naman, hindi daw siya Nagkasabayan daw kayo ngayon. hindi ko man alam na magla-live siya eh. Hindi ko na pwedeng i-cancel kasi ito eh. Okay lang po, Lods. Madilim kasi dito, walang ilaw, pahamak si Apik. Sige lang, okay lang, walang problema.
Macau. Si Lizel naka-live din ngayon. Oo nga. Daming nag-live. Mamaya, may live din si Coach din, alas 9. May tuwad na isa yung premiere ni Kamahalan. Matagal na yan kapatid nung yung binaban niya sa akin live, may tuwad isa. Natamsa ko lang yung sa kanya. 1, 2, 3, 4, 5. Okay lang. Ayan, 4 millions in the house. Mega love shoutout sa inyo lang lahat dyan. Kakanta tayo. Ano yun? Kakanta. CPR na. Ayoko muna magkanta Kuya Jun kasi nahirapan ako magtanggal ng CPR nung nakaraan. Ako nga may pa ako 6 Isipin mo Kuya Jun, CPR. 12 yung CPR ko. Ang hirap. 3 days ko Kasi nilinis. dapat mag-LS ka 2 hours lang kung may kakanta. 2 hours lang talaga. Kasi mag-mute ka ng music mo. Kasi yung 3 oras yung LS mo nun eh. Kaya. Tinutusok ko lang sa kanya yung ko eh. 4 millions in the house. Mega love shoutout po. Isa. Saan si Lalal sa Lalal sa May SG? daw siya eh. Tawag nito? May tawag nito. May part-time job daw siya. Pinatawag daw siya eh. Okay. Sa pagsapit ng dilim. Sana baka bukas dumating kapatid yung baka bukas dumating yung Biit? yung V8. Oo. Wow, congrats. I-vlog mo yun. Unboxing. Yan May boxing ko nga. biit. Sana all. Sana all. Sana ngayong Pasko. Hinahanap ang pag-ibig mo. Kahit wala. Anong sabi sa'yo ni Lalabs Merlin? 2 hours lang naman ako ngayon, Kuya Jun. Tapos ako, atinan ko yung atinan ko yung premiere ni Kamahalan. 10 o'clock, di ba? Tapos, baka mag-premiere din ako bukas, Kuya Jun. Bukas ng Monday pala, Monday. Alam ko Monday, may premiere ako ng Monday yata eh. May 24 tamsak na pala ito eh. Yung alin? Bakit naka-comment itong ko? Yung kanino? Yung aking yung tawag ito. Yung pinapost ko kanina yung Zumba, bakit naka-off yung naka-off yung... Hindi na ako masyadong Kuya Jun. Hindi na ako masyado nagpapatamsak na yung igagala ko na ito patamsak naman. Dati kasi ang sipag ko pumunta sa mga LS tapos papatamsakan ko yung ko. Kasi 'di ba yung sinabi nga yung sinabi ni Bunso na daw yun, napapansin daw yun ni Lolo na halimbawa magpe-premiere ka tapos madaming tamsak, madaming likes. Tapos pagdating ng premiere, yung pupunta sa iyo mga 4, mga 5, 10 lang. Dapat kung 300, useless 200 talaga kapatid.
Mm. Useless lang, di ba? Ah. Tapos yung views mo, wala pang 100. Mm. Tapos yung tamsak 100. Oo. Hostage yan. So, Saan yung Emotive hostage Mix, na huwag yan? mo lang ikagala yung bahay mo, kapatid, kabayan. Kabayan, Inayod, Nuri Di Castro. Bakit ito naka-comment itong ano ko? Upload kanina. ako, ginagamit ko yung Premier Pangisda. Ayun nga kamahalan, tawag nito, pwede naman kaso, ay hindi, kasi pag pangisda, kapatid, hindi man yun Disable. experience Bakit ko sa disable ko, ka? lumalaki bahay ko dahil sa Premier. Ganun, kapatid, hindi nalalagas kamahalan kapag Premier ang binaba mo. Oh, kasi legit lang naman doon. Kasi doon sa baba siya lang mag-comment. Hindi sa live. Ah, Legit nga yung minsan sabi ganun nila kung naman, magpatamsak ng premiere. huwag mo ipasok sa mga kakilala mo na. Ang premiere? Ako ganun kamahalan ang ginagawa ko. Pumapasok ako sa mga LS na mga hindi ko pa kadikitan. Yung bang tumatalon-talon ako sa mga LS na hindi ko pa kadikitan. Tapos, dala-dala ko yung yung premiere ko, yun ang pinapatamsakan ko. Tapos, dinidikitan nila. Kaya lang ngayon lang buwan na to, tamad ako magano eh. Kumakain na ba kayo dyan? Kumain ka na, Kuya Jun? Naghahanap ako ng live na di ko kakilala pero dami ako saging. Ayan, kamahalan. Dinikit ko na sa'yo yung 15 ko, kamahalan. Kamahalan, dikit kalimbang, tapos tamsak sa premiere mo. Inano ko sa'yo yung yung 15. Kuha muna ako ng plato kasi kakain ako ng dinner. Hindi ko lang siya hindi ko lang siya binabakasan, kamahalan na. Kain tayo, guys. Okay. Grabe yung harang ko, kapatid, 2 minutes in Huwag mo nang panurin yan, kapatid, kasi sa'yo naman yan, sa'yo. Sana maraming Mapamusik saging na para tayo may dyan. ayuda. Ha? Sinasabi. Ako, yan. Pero make it sure ang make tamsak it mo sure matumbasan na niya ng tamsak viewers. na Kaya ako, nag-play ako sa iba para matumbasan tamsak ko. Oo nga po, kamahalan. Yun ang tama, yun sabi ni para sila lang sabi ni Bunso. Yun naman sabi ni Kamahalan. Pero make it sure baka ang naman tamsak. TV next. Oh. Totoo po yun, Kamahalan. Dinner tayo, kamahalan. Kapatid, Ayan, kain tayo. marami ng si Kamahalan. 101 na ang tamsak ni Kamahalan. Pagaling ka, man. Dati ako, kapatid, ang sipag ko magpatamsak ng premiere ko, umaabot ng 100 din. Di ba napansin mo? Nito lang, simula nung Ayan! nag-ano ako na, Kapatid, another. ayan, mega love shout. Tamsak lang, kapatid. Family day today. Ayan, take your time, kapatid. Danojens. Ayan, sana mag-enjoy kayo ng pamilya mo. Ayan, regards kay Teddy, kapatid. Thank you so much, kapatid. Thank you so much. Patamsak naman sa nakapin, kapatid. Sa member ko po yan, kapatid, bagong member ko. Premiere niya po mamayang gabi, kapatid. Baka naman gusto mong tamsakan. Salamat.
Thank you so much sa good heart mo dyan. 103. Kumakain ka na, kapatid. Ito nga, nag-message na nga sa akin yung ano ko, nakakain na. Saglit lang, tapusin ko lang tong inaano ko, kukuha din ako ng pagkain. Inaano ko lang lahat, tinatapos ko lang tong kay Kamahalan. Alam mo, nung hindi pa ako basta hindi nitong buwan na to, lagi akong tumatambay doon kay Kamahalan, promise. Nung nag-LS yan, di kila kapatid na ano. Ngayon lang buwan na to, hindi na ako makagala, gawa ng busy din ako sa channel ko. Ayan, okay na lahat. Okay na lahat, Kamahalan. Kuha lang ako ng pagkain, kapatid ah. Ikaw lang munang bahala dyan mag-shoutout. Mega love shoutout, Ganun. Ayan, sabi ni Kamahalan. Kuha lang ako ng food. Wait lang, Kamahalan ha. Aming rice? Bumili ako ng rice sa Manginasan. Kamahalan, dinner tayo, Kamahalan. Kapatid na nuggets, kain tayo pa. Dinner din pag may time. Right? Dito man tayo dito ba? Ayan, nandito na tayo. 3 millions in the house. Mega love shoutout. Kumain ka na, Kuya Jun. Kain tayo, guys. Kumakain na. Ay, hindi pala. Dumagdag yung aking banana. Ano na, no? Ano na ako? Road to 1.9. Wow, salamat Thank you, naman. Lord. Aray. Konting-konti na lang to. Ipangisda ko ito mamaya. Sana may dumikit pa. Sana all. Thank you, Lord. Ako, kapag mag-2K na ako, magpapalaro ako ng future. Grand Elos na yan, Kuya Jun. Wala. Kuya Jun. Magpa-sponsor pa ako. Kung gusto magpa-sponsor dyan, sabihin ko yung Gcash pa. Ayan, baba mo yung Gcash mo, baka may sponsor. Ay, wag na! Baka may tumawag! Diyos ko! Ayoko may katawag ako. Ayan, hindi rin ako nag-share ng LS ko ngayon, Kuya Jun, kasi maraming ang naka-LS ngayon. Hindi din ako nag-share kasi nakalag yung member ko. Yung CON, tapos si Alice Merlin. Ang daming nag-LS ngayon, tapos kapatid Lizzie, nandun naman sa GC natin. Ayan. Primitive mix, nandyan ka pa ba? Dikitan mo yan si Kamahalan, is kinda low. Very supportive yan yung member ko. Natakot tuloy ako, Kuya Jun, mag-flex. Sabi ni Kamahalan. Okay lang naman yan.
Sabagay, yung piniplex naman natin, mga kakilala naman natin eh. Hmm. Naglalak ako ng email while nagkain. Walang nagawa Tawagan sa ko muna. buhay. Ano mo si ISG? Bakit? Kung nasaan? Excuse me. Samid ako. Mamaya 9 p.m. Invite ako ni Coach Dance. Nino? Coach Dance. Invite ako niya kanina. Pinihim niya ako. Ah. Mag-co-host daw ako mamaya. Mag-ano? Mag-co-host daw ako. Mag-alas 9 din p.m. siya. mamaya. Ha? Ano? 500 yung pwede manalo ng 500? 300 to 100. Magpapagame siya? Ang Mamaya? first prize 500. Kaya, siyempre, pupunta talaga ako. Malay mo, manalo ako doon. Bibigyan ako ng Gcash. Sige, puntahan natin yan. Baka manalo tayo ng Gcash. Sarap ng gulay. Opo, dito pa po. Ayan, tambay ka lang dyan. Primitive mix, dikitan mo yung nakapin sa taas. Tapos may ibababa ako ng mga ibababa akong mga friend ko. Dikitan mo primitive mix ha. Mag-iwan ka lang ng bakas at sabihin mo sa dulo na galing ka kay Bicolano para babalikan kanila. Okay? Alam ba niya? Iwan ka lang ng bakas. Ayan, ito si co-host, ibababa ko yung bahay niya. Dikitan mo siya. Tapos sabihin mo lang na ha. Sa YouTube studio niya, meron ako nakalagay doon na copyright. Naka-record sa lahat doon. Para makarami ka ng banana Primitive Mix TV. Sinabi ni Kamahalan. Sa YouTube studio nyo, meron nakalagay doon na copyright. Naka-record lahat doon na gumamit ng videos mo. Doon gumamit ng videos mo. Tapos, may mga common doon. Removal request. Meron nga ako nakita. Kuya Jun, meron tayong common meron tayong common na videos doon. Nakita ko sa copyright ko. Yan yung sinasabi ni kapatid na Kamahalan. Wait lang guys nag-ano lang ako, nagbababa lang ako ng mga command, hindi common. Ayun, command. command. Hindi ko. Kamahalan, kandal, tinatay Kamahalan. Yung kay Kamahalan na primitive mix, nandiyan nakapin sa taas. ISG TV. Hindi ko ibababa yung kay Lalabs Merlin kasi naka siya kapatid, naka-live.
Mag-iwan ka lang primitive ng ano ha, ng bakas na galing ka sa akin. Pinas, Norway. Ano ulam mo, kapatid? Ano ba? Gusto ko Bicol Express. Oo, kamahalan. Paborito ko yan, kamahalan. One of these days, gagawa ako ng magluluto ako ng ganyan, iba-vlog ko siya. Nabusog ako. Sino pa ba yung Ayan, mega love shoutout! Marites Sidon! Ayan! Ayan, mega love shoutout sa'yo, Langga. Baka gusto mong umakit, Langga. Langga! Kalami-lami! Lami-lami. Kwentuhan tayo dito, Langga. Ayan. Primitive, Mix, nandyan ka pa ba? Narinig mo yung sabi ko kanina? Ayan, Kuya Jun. Ano na, Kuya Jun? Nawala yung ating Wait lang. Nag-ano kasi ako, Kuya Jun. Wait. Medyo busy. Ayan, dito lang ako sa baba, mga Langga. Sige, mga Langga. No worries, Langga. Sino yun, sabi? Si Si Marites. si Langga Marites. Ayan. Ayan, medyo busy pa. Ayan, 5 millions in the house. Mega love shout out po. Natin. Si kapatid Tulakdan, ibaba ko din yung tulak. Baba ko din yung channel niya. Sumayaw sa ganda ng panahon, kasabay ng mga tugtugin ganyan. Bakit nga ba mahal kita, kahit hindi napansin ang damdamin ko, di mo na ako. Ayan, nakaisang oras na pala tayo, Kuya Jun. Di ka pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka ng iba, napagdalhin ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis, o bakit nga ba mahal kita? Grabe ang init ngayon, Kuya Jun, ano? Sa inyo ba mainit o maulan? Mainit kanina. Sa'yo, Kuya Jun? Ano ka? Naglalaro ako ng in-air.
Makagulat ka naman, Kuya Jun TV, ha? Sabi ni Kamahalan. Bakit? Yung boses mo siguro. Ayun, nasabi niya. Kamahalan is time together. DJ Jonah, the Gyno Remix. Grabe kanina, hindi ako nakabangon ng maaga. Bakit? Sakit ng likod ko. Nawag ka pala gapon. Ha? Kasi dapat nga kanina magigising ako ng maaga kasi gagawa ako ng content sa labas, mag-walking sana ako. Hindi naman ako, anong oras na ako nagising? Alas 7 na ako bumangon. DJ Jonah, the Gyno. Gusto mong kumanta, Kuya John? Ayun na, naglalaro ko ng game. Ha? Ayoko na kasi baka ma-CPR. Mahirap maglinis ng CPR. Ako nga, hindi pa ako. Ang tapos hirap. maglinis Alam mo eh. ba yung last ko, yung LS na kantahan, yung LS ko? Alam mo kung ilan ang CPR noon? 12. 3 days ko siya nilinis. Okay lang naman yun kasi sharing naman siya. Kaya lang, sharing ang Ayoko revenue. may sharing eh. Ang hirap ng ng sharing. revenue. Oo. Alam mo ang ginawa ko, minute ko yun. Mute ko lahat yun. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nandyan si Cyberwalk TV, dating dikit. Ayan, bigyan kita ng jacket, Cyberwalk. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, may bago ka ng meron ka ng back jacket galing kay Baka Kuya ka ng Willie. feedback. Ayan, Tamsak host, maraming salamat. Reveal yummy. Thank you so much, kapatid. Anong laro na to? Ayan, baka may premiere ka diyan. Gusto mong ibaba. Ayan, nagbaba ng bahay niya, Kuya Jun. Puntahan natin. Ayan, OTW ako sa mo. Laki niya ng bahay din niya, 2 point na rin. Tamsak, ayan. Kasi dikit na din pala yung mga alagad ko sa'yo. Cyberdrive TV. Dikit din yung mga ko sa'yo. Ayan. Bicolano TV Vlog, salamat po. Ayan, walang anuman. Ayan, kapatid, makipagdikitan ka dyan. Ay, hindi pala pwede, Kuya Jun, Sino? Ay, wala bang kasamang my phone host? DJ Jonah, the Gyno Remix. Anong my phone? Ano yun, What do you mean? kapatid Cyberwalk? Okay lang siya na makidikitan siya dyan sa baba. Inanuhan ko siya, inayudahan ko siya ng 15, Kuya Jun. Oh, sino? Si Primitive, mix. Okay lang ba? Okay naman. Ha? Ha, may pa-jacket ka, di ba? Ah. Sana all may may phone. Mag-iipon pa tayo ng sponsor, kapatid. Baka gusto mong magpaano dyan. Baka gusto mo May chika mag-sponsor. Excuse me. Baka gusto mo mag-sponsor, nandiyan may dollar sign dyan sa baba. Asya! Joke lang. Asya!
Tinatamsa ko lahat sa iyo ng alagad ko, kapatid na Cyberwalk TV. Cyberwalk. Cyberdrive naman yung main mo pala, no? Tao siya, oh. Huwag ka namang magtawa dyan. Baka may papalipad ka dyan. Cyberdrive, Cyberwalk, baka naman. Patamsa ka naman yung nakapin sa taas. Premier ng aking bagong member. Patamsak naman, kapatid, yung nakapin sa taas. Bagong member ko po yan. Very supportive po yan, kapatid. Hello, Bicolano TV Vlogs. Ayan, mega love shout out sa aking napakagandang ate. Ayan, si Ate Arlene 24 Channel. Ayan, baba ka po dyan, ate. Maraming salamat, ate, sa pagbisita mo. Ayan, napakabait niya ni Ate Arlene. Makipagdikitan ka, Ate Arlene, dyan, no? Mga malalaking bahay yan. Pakidikitan ka, Ate Arlene, yung Tamsak main co-host. Ayan, maraming salamat, Cyberdrive TV. Ayan, iwan ka lang po, Cyberdrive, ng kapatid ng Bakas Kay Kamahalan, dyan sa nakapin. Mabait po yan, babalikan ka po niyan. Sabihin niya lang galing ka sa akin. I'm gonna make it perfect. Ayan, mega love shout out, Ate Arlene. Ayan, Ate Arlene, dikitan mo yung mga binaba ko, Ate Arlene, para maanuhan ka, maayudahan ka din. Dikitan mo, ayan, tamsak ulit host, sabi ni Cyberswim. Ang gaganda naman ng mga gaganda ng mga tamsak ni mga alagad ni ni kapatid Cyber. Sana. Ayan. Jakitan ko pa ba yan, kapatid? Kapatid Cyber, jakitan ko pa ba yung mga alagad mo? Tamsak sa nakapin host. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Ate Arlene, pakidikitan naman yung nakapin sa taas. Sabihin mo lang galing ka po sa akin para mabalikan ka po niya. Busy lang siya ngayon kasi may may marathon po siya ngayon. Ayan. Tinatamsa ko sa iyo lahat kapatid, wag na host, ayan. Sige. Sige, hindi ko na jakitan. Wag na host. Tamsak. Bueno. Ayan. Kapatid, Cyber, inaano ko lang sa'yo, tinatamsa ko lang sa'yo lahat ng ko. Alagad. Di na ako nagbabakas ha. Yes, Dan Tamsak, Bicolano TV Vlogs, may bakas me. So, ayan, maraming salamat po, Ate Arlene. Laki ng bahay ni kapatid Cyber. Welcome. Ayan, walang anuman po, ate. Kuya Jun, okay ka lang dyan, Kuya Jun? I am always okay, kapatid. Ayan, Ate Arlene, baba mo daw po yung bahay mo, sabi ni ni Idol Cyberwalk TV. Tapos ka na ba Baba mo yung kumain? bahay mo, Ate Arlene. Dikitan ka daw niya. Ayudahan ka po ni kapatid na Idol Cyberwalk TV.
Ayan. Sana all, Kuya Jun. Sana all. Music only here on Remix Avenue. Ate Arlene, baba mo po yung bahay mo. Ayan, ako na lang ang magbaba niyan. Ng bahay niya baka ano. Ayan, nadikit ko na. O, nadikit na, tamsa ko na lahat. Wait lang, ibaba ko yung bahay. Bahay ni Ate Arlene. Arlene 24. Okay ka lang dyan, Kuya Jun? Okay, kapatid. I'm always okay. Basta okay kayo dyan. I'm always okay. Ayan. Nanalo rin. Cyber Drive, Cyber Swim, daming alagad ah. Cyber Sleep, Cyber Walk TV. Daming alagad kapatid, grabe. Nino? Yan na, Cyber. Ang daming ang alagad eh. Oh. Baka naman dyan, padikit Ayan, ka sa ano, akin. Idol Cyberwalk, binaba ko po ni Secretary. Ano? Ayan Baka po yung naman bahay ni po. Arlene Channel. 4 millions in the house. Mega love shout out po. Ayan, done na to kay Brother Cyberwalk. May bakas me too. Ayan, nadikitan ka na po, Idol Cyberwalk TV. Kumakain na ba kayo? Diyan, Suludet. Ate Arlene, Baka baka naman, gusto mo guys, magpa-member Ate Arlene. Ay, thank you Lord, nabusog ako. Ate Arlene, baka gusto mo magpa-member sa akin. Diyan sa dollar sign, ano lang, 49 pesos lang yung membership niya. Sana all. Ayan, 3 million. Paano yon? Pindutin mo yung dollar sign sa baba ng live chat ng ko. Tapos, i-click mo lang yung membership. Tapos, ayan, mamili ka dyan, Ate Arlene. Bicolano 1, Bicolano 2, Bicolano 3. 49 pesos yung unang pa-member. Ayan, 79 ay, pesos Ma'am pangalawa. Arlene, baka naman po. Ayan. Mamili ka lang dyan kung Ate Arlene, kung anong gusto mo na ipa-member. O si host or si co-host? This is Remix Avenue. Pwede rin kay co-host, pwede rin kay host. Karira supportive Pwede yan. kay host, pwede rin kay co-host. 3 millions in the house. Yan. Yug lang yun, Ate Arlene. it's Nasa on Taiwan you. yan. Kuya Jun, nasa Taiwan yan si Ate Arlene. Wow. Ko siya, kababayan ko yan. Taga dito sa barangay din namin. Barrio. May kaya naman po. Open naman yan yung dollar sign ko. May ilis ako adjust ko pa yung Yan, maraming salamat. Idol Cyberwalk. Pinamember. Kapatid, pinamember mo yung sekretary mo? Yes. Sana. Tapos binago ko yun. Sana pinamember. Anong bibiling ko tong hero na to? Gusto kong bumili ng bagong hero. Aldos Popra Badang. Ayan, Arlene Channel Dan, 3 ma'am. Ayan, 3 daw yung inayuda sa'yo ni Idol Cyberwalk TV. Natikitan ka na po niya, Idol. Ano sabi mo, kapatid? Sabi na ako, 3 yung pinindot niya.
Number 3 yung Wala pinamember akong niya. card dito sa Taiwan. Pero kung may Gcash ka, Ate Arlene, okay lang. Pwede yon. Pinilit pa talaga. Ano, ininsist pa talaga, Kuya Jun. Oo. Ininsist pa talaga kung may Gcash. Baka na yan. Gcash rin ako dito. Natawa si Ate Arlene. Ate Arlene, may Gcash ako Yung dito. tita ko Gusto nga. mo? Huwag mo lang akong tawagan. Kuya Jun, yung tita ko nga, yung nag-ano din, nag-YouTube din, yung si March Connect. Sabi niya, gusto magpa-member daw siya sa akin. Sabi ko, sige na. Kung gusto mo, sige. Kasi sabi ko, pag magpa-member ka sa akin, igagala ko yung bahay mo. Yun ang paayudahan ko, sabi ko. Sige, ewan ko dun. Sabi niya, magpapa-member daw siya sa akin. 4 millions in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Sa mga gusto magpaayuda, guys, baba lang kayo ng bahay. Iano ko nga muna si Ate Alam mo, Ate, ayan. Tingnan ko nga yung kay Ate Arlene. Sino ba si Alam ko, Ate Arlene, Sino nabigay ko na si sa'yo lahat ng Rita? ko eh. Lahat ng tingnan ko muna ha. Ang alam ko kasi na naayuda ko na sa'yo, Ate Arlene, yung yata eh. Mga alagad ko eh. Wait lang. Sandali. May hindi pa nakadikit. Ayan. Ate Arlene, wag mong ikakala to ha. Clear history ka mamaya. Ayudahan kita. May hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. Wait lang. Ayan. 131 ka na. Nagpunta din ang iba, sabi niya. Inaayudahan kita, Ate Arlene. May dalawa akong idinidikit sa iyo, tapos ito, tingnan ko lahat. Baka lang yung main ko lang yata ang idikit ko sa iyo, tsaka yung si secretary. Wait lang. Secretary. Oo nga, 113 no to na. Ayan, nagbaba ng bahay. Idol Cyberwalk, nadikitan ka na po ni Ate Arlene 24. Nag-iwan daw siya ng baka sa'yo. 1, 2, 3. Ayan. Tapos kapatid, hindi ko na rin tinatamsak yung ko. Kasi 'di ba sabi ni Bunso, wag daw itatamsak yung mga alagad sa Premier. Sa sarili mong Premier. Oo, sarili mo. Salamat po. Ayan, salamat daw sabi ni Hindi Idol. naman ako magtamsak. Pero kung mga alagad mo, itatamsak mo sa Premier ko, okay lang. Pero kung ako, sa sarili kong Premier, itatamsak ko sa sarili kong Premier yung alagad ko, bawal. Wow, hindi ko na-try. Yun ang, na-try ko na lang ilang beses, pero hindi naman na Pero hayaan ko na lang kasi 134, Ate Arlene. Sana wag malakas, Ate Arlene, kasi wala kang alagad. Kung may alagad ka sana, Ate Arlene, yun ang igagala mo pag nanonood ka ng mga video sa YouTube eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bang, bang, bang. Bang, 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 bang. 135. Ate Arlene, 135 ka na. Wag mo lang galaw-galawin muna ha. Inaayudahan po kita, Ate Arlene. Ayan, baka magpapalipad na yan sa Ate Arlene. Ate Arlene, baka naman dyan. Wala daw siyang Taiwan card kaya hindi siya makapagpa-member eh. Sayang. Sayang. 136, Ate Arlene. Pagmamahal na ay Yung tita ko, asa na kaya yung tita ko? Hindi pumunta sa Ilesco.
Sabi ko sa tito ko, pumunta siya sa mga, halimbawa, isa lang CP ko. Ate Arlene, kahit isa lang yung CP mo, pero pwede kang gumawa ng alagad, add account. Di ba, Kuya Jun? Ano? Oh, pwede Add another sa account ka, cellphone. Kuya Jun. Ate Arlene. Damihan mo yung alagad mo. Kasi yung akin is, Add another account. Ang gagawin mo, sweet, sweet, sweet. Sweet, sweet, sweet. Sweet, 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 sweet. $137 na, Ate Arlene. Wow! Ayan. Ayan, meron pa ako. May hindi pa tapos yung dinidikit ko sa iyo, Ate Arlene. Dalawa lang pala ang nadikit ko sa iyo, Ate Arlene. So, ibig sabihin, yung 13, hindi ko sa iyo nadikit. Ayan, 138. Mapapaikot kita ng isang guhit, Ate Arlene. Wow, sana pag-uwit naman dyan, Ate Earl. Si Cyber, baka naman dyan. Ayan. Idol Cyber, baka meron ka pang mga extra dyan para na hindi dikit sa akin. Sana wag malagas. Opo, Ate Arlene. Ang gawin mo, Ate Arlene, ito nga yung sinasabi ko sa iyo, wag mong igagala yung channel mo. Or much better, mamaya, mag-clear history ka po. Ayan, 139 ka na. Ayan, salamat. Buti di ako masyado busy. Kasi pag ginala mo, Ate Arlene, yung channel mo ngayon, ginala mo sa ibang live or manood ka ng mga videos, malalagas po talaga yan. Kasi wala kang wala kang alagad eh. Dapat may ninja ka eh. Ibig sabihin ng ninja, Ate Arlene, yung extra mo na account. Dapat gawa ka kahit mga 2-3, Ate Arlene. Or kahit isa lang muna para pang mo, pang isda. 140 na, Ate Arlene, 140. Di pa tapos. Ayan, 3 millions in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Kuya John, maraming salamat sa pag-akyat ha. Alam mo kapatid, madami akong CPR. 1, 2, 3, 4, Bakit? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, kapatid? Naku. Dapat sinisimulan mo na yan, kapatid, kasi matagal malinis. Ayan, 141, Ate Arlene. Mahigit 40 nalaga sa akin last week. Kaya, yun nga ang sinasabi ko sa iyo, Ate Arlene. Gawa ka ng isa pang account para yun ang panggala mo. Pag gagala ka, i-change mo lang siya, itatransfer mo lang doon yung itatransfer mo lang naman yung switch another account mo lang naman siya eh. Wag mo munang gagamitin hangga't hindi ka nakaka 1K, Ate Arlene. Sometimes mo lang siya gamitin. Ilan ba yung bahay niya? 140 na siya ngayon kasi kanina pa lang 120 plus. 130 plus, Ate Arlene, oo, 120 plus kanina. Ayan, 142, Ate Arlene. Laki pa naman yun. Tingnan mo, malaki pa naman maglagas. Pag hindi ka pamuni, malaki ang nilalagas talaga. Di ba, Kuya Jun? Oo. Nananin ako doon. Ayan, meron pa akong ayuda. Ayan, last. Grabe yung harang ko, Kuya Jun, 5 minutes. Oh. Yung nakaraan, Kuya Jun, alam mo sarili mo. Hindi, din-skip ko naman eh. Yehey, ayan. Alam mo, Kuya Jun, yung nakaraan na
LS yata yun or Premiere. Alam mo kung ano, ah 15 minutes yata yun o 30 minutes yung harang ko. Wag mo Alam mo kung laruin sino yung yung ano mo. alam mo kung sino yung harang? Ano ni ano vlog ni ano ni tawag nito sino yung Alex. ni Alex. Grabe. Grabe, Naman sa akin. pinanood ko. Pinanood ko yung ano sa iba kong alagad. Pinanood ko kasi tuwang-tuwa ako kay Alex. Alagad ko naman yung ginamit ko eh. Yehey! Sabi ni Ate Arlene. Ayan, Ate Arlene ha. Huwag mo munang gamitin yan ngayong gabi. Huwag ka munang gagala. Much better mag-stay ka muna dito sa English LS ko, Ate Arlene. 30 minutes lang naman mag-e-end na ako eh. Kasi magto 2 hours na ako eh. 2 hours lang naman ako, Ate Arlene. 30 minutes na lang. Stay mo na lang yan dyan para hindi malagas yung inayuda ko sa'yo. Kung gusto ka pumunta sa akin LS, Ha? okay sa'yo. Tapos, Ate Arlene, Si Arlene. Ate Arlene, ito si co-host, Kuya Jun TV, madalas ito mag-LS sa gabi. Pag may time ka, dalawin mo din kasi marami din nagbibigay ng ayuda sa LS niya. Yes. Ikalimbang bell mo lang yung channel niya, Ate Arlene, para ma-notify mo pag nag-LS si Kuya Jun. Ayan, 4 millions in the house. Mega love shoutout po. Ayan, maraming salamat. Idol Cyberwalk, maraming salamat. Nandyan ka pa po. Ayan, kay Kamahalan, maraming salamat kay Kamahalan sa bagong pamember mo dyan sa akin. Thank you so much. Kay Mami Moments, Marisa Moments USA, thank you so much sa pagtambay-tambay mo dyan. Kapatid na Nodgens, maraming salamat. Sige, salamat ng sobra. Dito pa ako what time. Hanggang may may natitira pa akong 35 minutes, Ate Arlene. Same time lang naman tayo, Ate Arlene eh. Mga ako mag-e-end, mga 8:30 siguro. Kuya Jun, 8:30 kasi ka 1:39 na ako eh. Ayan, Primative Mix. Ayan, Lord, salamat sa 35 subscriber. God bless us all. Ayan, stay ka lang dyan, Primative Mix, para hindi malakas yung mo, inayuda ko sa'yo. Ayan, Primative Mix, dinikitan mo yan si Ate Arlene, 24 channel. Ayan, binaba ni Secretary yung niya. Dikitan mo siya para madikitan ka din niya. Ayan binaba ni Secretary ko. Dikitan mo yan, yung binaba ni Secretary ko, kapatid. Ayan, iwan lang po kayo bakas ha, sabi ni Ate Arlene. Opo, ayan. Mag-i-LS ka ba bukas, Kuya Jun? May pasok ka bukas? Hindi. May pasok ang bukas. May pasok. Bukas ng gabi? Baka bukas ng umaga magsa-silent LS ako, Kuya Jun. Pero di ko alam. Kasi Monday... Nasa yan ang kapatid kasi marami ka pang habulin na Isa-silent LS ko lang siya eh. Pwede naman. Magka 30 plus na, Kuya Jun, ang ko, revenue. Sana. Ayan, 4 millions in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you so much sa pabiji-biji nyo dyan sa 4 na milyon. Buti nakapunta ka Ate Arlene, sa LS ko. Dapat nga yung LS ko kanina, Ate Arlene, is alas 4 or alas 2. Ito namang mga kasama ko pinaadya sa akin. Ayan, 5 millions in the house. Mag-ano pala tayo? Premiere ni Ayan, mamaya may premiere si Kamahalan. Ate Arlene, baka mamaya may time ka pa.
may iyang nakapin sa taas. Premiere yan mamaya ng alas 10. Member ko yan. Bagong member ko yan. Baka pwede mong silipin siya mamaya, alas 10 ng gabi. Mamayang 10, yung premiere niya. Idikit kalimbang mo lang siya, Ate Arlene, para ma-notify sa'yo. Ayan, Ate Arlene, channel 24. Okay na po. Ayan, maraming salamat, Primitive Mix. Ayan, Primitive Mix, kapatid. Ayan, si co-host, laging madalas mag-LS yan kisa sa akin. Ayan, lagi mong ano yan, pag may time ka, puntahan mo yan si co-host kasi para madagdagan pa yung madagdagan pa yung yung alagad mo, saging mo pala. Wala dito mga alaga ko kasi, salamat. Ayan, Ate Arlene, yun si Kamahalan. Puntahan mo yun. Marami kang makikilala dun. Mabait yun, Ate Arlene. Yan yung nakapin si Iska Endalosa. Bagong member ko yan, yan. Tapos ito din, Ate Arlene, si Kuya Jun, yung co-host ko. Tapos, ibaba ko din si Ate Arlene, nandikitan mo na ba si ISG4 TV? Ibaba ko. Kasi isa din yun, may din yun kasi, anong tawag nito? Ilan ba yung niya, saging Kuya Jun? 10, no? Ayan, may 10 din yun na na saging. Baka hindi pa sa iyo na idikit yun eh. Ito ibaba ko, Ate Arlene. Dikitan mo din to Primitive. Binaba ko na to eh. Binaba ko na to kanina, Primitive. Primitive Mix. Ayan, ibaba ko po dikitan nyo. Mga very supportive ito guys. Dikitan nyo, mag-iwan lang kayo ng bakas na galing kayo kay host Bicolano at or Kuya Jun TV. Ayan, tapos si ibaba ko ulit yung bahay ni ni Mami Miles, Pinas Norway. Sabihin niyo lang na galing kayo sa akin. Ate Arlene, dikitan mo to si si Pinas Norway. Sabihin mo galing ka sa akin, Ate Arlene. Babalikan ka nun. Nasa siya, nasa Norway, Pinas Norway. Tapos, ayun may hindi pa pala ako nababa si si Mami Lorena. Ito kapatid na Primitive Mix, dikitan mo to si Lorena Lorena Jordan Orejola. May bagong upload si Mami ba't hindi ko siya napanood? Kapatid nag-play ka ba kay kay Chef Adi? Nag-play ako. Nag-send na ako sa kanya. Jordan. Remix Avenue. Ilan na kaya yung niya? WH. Ayan guys, Ate Arlene and Primitive Mix. Dikitan nyo po yung binababa ni Secretary ko. Ayan. Mag-iwan lang kayo ng bakas na galing kayo sa akin. Para kayo, balikan kayo niyan. Sino ba Kuya Jun yung nakalimutan ko? Nababa. Tapos si Lalabs Merlin, ibaba ko din yung niya, yung video niya na hindi naka-live. Wag na. Wag, kasi naka-release pala siya eh. Naka-live wag mo siya ibaba. Si naka-release pala siya. Ito si kapatid Danogens. Ibaba ko ulit. Baba ko ulit yung kay kapatid Danogens. Very supportive ito guys Dikitan nyo din to Ate Arlene, dikitan nyo din po ito si si kapatid Danogens. Very supportive ito. Sobrang bait. Wait. Sigurado didikitan kayo nito guys. Ayan.
Kuya Jun, i-upload ko na yun, Kuya Jun. Maganda naman yung kuha. Hindi naman kita yung ano mo dun Ikaw kaya. na ba? Ha? Ikaw ba? Wala ka. Ano? Malay mo, mag-viral tayo, Kuya Jun. Yun nga. Maganda naman ang pagkakaano kaya. DJ Johnny, the Dino. I-premiere ko yun, kapatid. Wala ka dyan. Parang labas sa ilong ni Kuya Jun yung ano, pagkakasabi ng bahala ka dyan. Wala ka dyan. 4 millions in the house! Mega love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa pabiji-biji. Magpa-music ka na lang bukas, Kuya Jun. Magtambay ako sa'yo. Ay, ikaw na lang mag-ano bukas. Depende bukas kung ilang yung break. Sabihan mo ako. Ah, Iakyat mo si ano? Sekretary mo? Or iakyat mo yung bahay mo? depende bukas. Same kanina eh. Nag-release ako kanina. Naka 1 hour ako. Oh, napansin ko, tapos na eh. Naka 1 hour lang ako. Binasag ko yung LS ko kanina eh. Puro yung CPR. CPR ka? Kumanta ka ba? Lahat yung CPR. Yun nga yung sinabi ko doon. Title ko doon is Saglit Kantahan. May pumasok naman doon kanina. DJ Johnny, the Dino. DJ Johnny, the Dino. Ayan, 4 millions in the house. Don't forget to like and share and subscribe. Ayan, ano yung pag-usapan natin, Kuya Jun? Okay na pala yung ano mo? Ano? Yung ano mo, yung manual mo? Nakapag-manual ka na ba? Wala. Hindi to. Hindi mo pa inasikaso? Hindi. Pinapabayaan ko na lang. Ha? Ayan mo na yun. Pinababayaan ko muna. Bakit naman? Ewan sa'yo. Sabi mo 4 na- millions in the house! Mega love shout out po sa inyo dyan. Ayan, nandiyan si Chef Ade. Thumbs up, Nonoy Bicolano TV Vlogs, Kuya Jun TV. Ayan, maraming syukran, Kuya Kuya Chef TV. Ade, nabubulol ako. Maraming salamat sa pa-stay at home mo dyan, Chef Ade. Mukhang busy ka, Chef Ade. Ngayon ka lang napag-alala. Good evening sa'yo. Where have you been, Chef Ade? Long time no. Anong tawag dyan? Balita, Chef Ade, kumusta na ang mo, WH mo, Chef Ade? Magkano na? Baka naman may update, Chef Ade. Ayan.
May premiere ako kapatid, di ko binababa yung premiere ko. Kailan ba yung sunod kong premiere? First, ito yung yung congratulatory. 7 PM nga to eh. Kailan ba to na sa 27? Nasa biyahe pa, Noy. Ayan, ingat ka po, Chef Adi. Kumusta ang mo, Chef Adi? Ang Ilan naman yung WH mo, Chief Ade? WH mo, patusok naman sa premiere ko. Bababa ko guys yung premiere ni Bicolano, baka pwede niyong tusukan. Tusukin nyo na eh, baka tusukin Oh, na ba? ang bilis ko. Ang bilis! Aabot. Wow, very good. Palakpakan mo Kuya Jun, palakpakan mo. Ayan, di ba? Ang laki 1.5 na siya Di ba? Ang galing. Ang galing ang improvement niya Very good, very good. Kasi, Very good, very good, very good, Chef Adi. ang bilis, di ba? Ang bilis Ganyan lang Chief Ade. Ayan, basta nagtutulungan, basta lahat tayo nagpi-play kay Chef Adi. Si Chef Adi, piniplay din ni kapatid Danogents. Kaya malaki ang nakukuha na kay... Madaming nagpipisi kanya-kanya kapatid. Very good, very good. Alex Merlin. Ayan malaki ang tsaka si Alex Merlin nagpi-play sa kanya. Congrats kayo, Chef Adi, ayan. Sabayan mo pa Chef Adi ng Silent LS. Kasi nakatambay naman kami sa'yo. Ayan. Yung Ayan, mga maraming bilis mo salamat, maraming salamat. Ayan, wow, buti pa kayo. Ayan, Ate Arlene. Tinutulungan namin kasi si Chief Ade. Opo, kapatid, Ate Arlene, tinutulungan po kasi yan namin, sana all, sabi ni kapatid na Primative Mix. Kasi yan, mga kapatid, Ate Arlene, yan si Chef Adi, matagal na po kasi yan, 1,000 plus na, very supportive yan, kaya tinutulungan namin. Napaka-supportive niyan. Dikitan nyo yan. Chef Adi, baba mo yung bahay mo para madikitan ka ng dalawa. Ako na lang ang magbaba ng bahay mo, Chef Adi. Dikitan nyo, Ate Arlene, saka kapatid, Danogent. Danogent. Kapatid na Primative Mix. Dikitan nyo to si Chef Adi. Napaka-supportive nito, guys. Hindi kayo magsisisi na didikitan nyo siya. Chief Adi, dagdagan mo yung video mo kasi nakalock Opo, ako kapag Chief mag-play Adi. ako sa'yo. Ayan. Kasi malit naman yung Ayan, binaba yung ni mga Secretary. videos mo. Dikitan nyo, iwan lang kayo ng bakas. Babalikan kayo niya ni Chef Adi kasi nasa biyahe lang siya. Ayan, salamat po. Balikan ko kayo. Ayan. Very Ayan, supportive talaga nakakatuwa. yung Chief Adi. Kuya Jun, nakakatuwa talaga yung yung balita ni Chef Adi. 1.5 na siya, di ba? Ang bilis. So, sa Mabilis 1.5, 2.5 na lang ang natin, ang gugugulin natin, di ba? Kailangan. Mabilis lang yan, basta lahat tayo, piniplay natin siya. Magpi-play ako sa iyo ngayon, Chef Adi, ulit. Chief Adi, bago ako matulog, nag-play ako sa'yo kasi wala nang gamit yung laptop ko. Ako, magdamag ako. Pag nagpi-play ako sa kanya, kapatid, magkatapos itong LS ko, mag-play na ako sa kanya. Hanggang umaga yan. Pero pagdating ng umaga, maghapon pa yun, naka-play sa kanya kasi naka-loop on yung laptop ko sa dagdagan kanya. niya yung mga videos. Oo nga, dapat dagdagan niya yung videos Kasi niya kasi nakaloop konti pa lang. naman yun, paulit-ulit yung piniplay. Sa playlist yung yung piniplay ko eh. Playlist. Tapos, pag mag-upload ka, Kuya Jun, or Kuya Jun, Chef Adi ng video, diretso muna siya sa i-add playlist mo na siya. Diretso. Para diretso na dun sa Tama naman yung mapi-play. ginawa niya, kapatid. Ang tama naman yung ginagawa niya. Naka-playlist lahat. Okay, Kuya Jun, salamat Nunoy. Kuya Jun TV, ayan. Walang anuman si Paddy, basta nagtutulungan tayo. Ayan. Basta, ka namin, Chief Adi. Support priority lang. ka namin. Support sa bawat isa, di ba? Support lang. Oo. Natutuwa ako, Kuya Jun, talaga, Kasi ang promise. sipag mo kasi, Natutuwa ako. very supportive. Very supportive ka talaga.
Ayan, Primitive Mix, kapatid and Ate Arlene. Dikitan mo po yan. Si Chef Adi yung binaba ni, ni sekretary ko. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas na galing kayo sa akin. Babalikan kayo niyan. May alagad din yan. Ididikit din yan sa inyo, yung alagad niya. Ayan, kapatid Primitive Mix. Dati walang alagad yan si Chef Adi. Pinilit namin gumawa ng alagad. Tingnan mo, meron na siyang alagad ngayon. Si Tarzan. Si Tarzan, ano ngayon kayo dyan? Barok, Tarzan Barok ba yun? Oh, si Tarzan. Oh, Tarzan Barak. Ayan. Chef Adi, pakitamsa ka naman, Chef Adi, si Kamahalan. May premiere yung nakapin sa taas. Bagong member ni, ni host. Okay na po, nadikitan ko na po. Ayan, maraming salamat, Primitive. Dalaw-dalaw ka lang dito sa amin, kapatid, Primitive. Support ka namin, walang problema. Tulungan ka din namin. Pataasin din natin yung yung banana mo diyan, yung saging mo. Punta ka lang sa mga LS namin, yung mga Mag-history lang kayo pagkatapos. Mag-history. Saka ini-encourage kita, Primitive Mix, kapatid, gumawa ka ng extra account mo. Gumawa ka. Ayan. Oo, galing na ako kay Chef. Ayan, yan po, salamat din. Ayan. Chef Adi, balikan mo na lang po sila ha, Chef Adi. Babalikan kayo niyan, guys. Mabait yan si Chef Adi, very supportive yan. Alam nyo kung mag-LS din kayo, pupuntahan din kayo niya ni Chef Adi. Hindi kayo magsisik sa kanya. Yes, di kayo magsisisi. Ayan. Yan yung mga namin, mga legit namin na mga sinusuportahan. Hindi ka rin magsisi na suportahan mo siya. Ayan, thank you so much guys sa 4 na milyon dyan, sa mga nagbibiji-biji lang. Ayan, malapit na tayo mag 2 hours. 2 hours lang ako kasi Kuya Jun, kasi nga ako, tawag nito, masakit yung katawan ko Kuya Jun. Minom nga ako ng Fridays. Ha? Lipat ako kay Alas Merlin, tapos mga alas 9, na kay Coach Dance. Tapos 10 o'clock, isa-set ko yung ko kay kay okay na sa nakapin, Nonoy, may tuwad na siya. Huwag mo tuwaran. May wad to siya. Opo, siya pa rin, meron isa. Hayaan mo yan. Mga lang yan, mga bitterness. Sa ibang videos mo ako, napunta pag may time ako, tapos dalaw ka bahay nila. Iwan ako bakas. Opo, Ate Arlene. Ayan, 5 million in the house. Ayan. Ayan guys, kung may time kayo guys, yung yung nakapin po, member ko po, may premiere po siya mamaya, 10 o'clock. Puntahan po natin guys. Itambay ko nga yung Ate Arlene, punta tayo mamaya doon sa premiere ni sa nakapin. Baka may time ka, Ate Arlene. And Kuya Chef Adi, punta tayo sa nakapin mamaya, premiere. Punta ka ba, Kuya Jun? Sa premiere ni Kamahalan? Anong oras ulit yun? Last G's? 10 o'clock. Alas 10. Sige, magalang ako lang. Ako ko lang. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 10 minutes na lang tayo guys 10 minutes. Sana 12 a.m. umuwi alaga ko. Nasaan Ate Arlene yung alaga mo, Ate Arlene? Gumala, namasyal sa labas. Ayan. Ayan. Salamat Kuya Jun Kuya Jun TV. Yes, I'm here. I'm so busy. Guys, abangan guys, i-announce ko pala guys. Eto guys, suportahan nyo naman guys. Meron ako kasing prank call kay Kuya Jun sa co-host. I-upload ko yon premiere guys. Suportahan nyo guys. Maganda guys. Super ganda guys. Suportahan nyo guys. Yung first time ko na ginawa na prank call.
Ayan, nasa fifth floor. Anong ginagawa sa fifth floor, Ate Arlene? Baka tumalon yun doon, Ate Arlene. Ayan guys, meron po akong prank call na content na ginawa at soon, ipipremiere ko sila guys. Sana supportuhan nyo guys. Yung victim po dito si Kuya Jun TV. At hanggang ngayon hindi nakaka-move on. Kuya Jun! Kuya Jun! Prank call lang naman yun, Kuya Jun. Ayan guys, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo at hindi kayo nagsisi sa pagtambay sa live stream ni host ngayon. At sinamahan din ako ni Kuya Jun TV, the very supportive kapatid. Kuya Jun TV, don't forget to subscribe, like, comments, and share. At hit nyo na rin yung mga notification bell niya at notification bell ko para lagi kayong updated sa mga videos namin. Ayan. Hindi kayo magsisisi guys. At ano yung tawag dyan Kuya Jun? Siguradong mag-i-enjoy kayo sa mga vlogs namin ni Kuya Jun. No, Kuya Jun? Ayan! Kuya Jun. Arlene, I love you! Ayan. Nadali mo pala si Kuya Jun TV, Nonoy. Ayan, Kuya Jun, si Tati. Ayan, si Tati. Na-prank call ko siya kagabi. Kayong victim ko. Tapos, yung yung kasabuat ko si Lalab sa SG. Ako yung salarin. Ingat lahat. Salamat sa mga nagpunta sa bahay ko. Ayan. Thank you so much, Ate Arlene. Ingat ka palagi dyan, Ate Arlene, ha? Ayan, just keep in touch, Ate Arlene. Advance Merry Christmas and Happy New Year dyan sa Taiwan. And regards mo din ako sa mga alaga mo, Ate Arlene. Ayan, 5 millions in the house. Mega love shoutout. Guys, ayan. Malapit na tayo 8 minutes na lang guys. Magpapaalam na si host at si co-host. Hanggang 2 hours lang tayo ngayon guys kasi ayun, may limit tayo ngayon guys. And then maraming salamat sa sa nagpa-member sa akin ngayon. Kay Kamahalan, Eska Endalosa, don't forget din po to subscribe your channel. And like and share and hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin. And then maraming salamat din sa mga sa live chat, sa mga pumunta sa akin, si Maria's Moments USA, kapatid Danojen, si Langga, Marites, si Ate Arlene, si Chef Adi, ayan si Primatib, Mix, thank you so much. At sino pa ba yun, Kuya Jun? Si Cyberwalk TV, thank you so much, Idol. At inayudahan mo din yung mga bisita ko dyan sa baba. Ayan, maraming salamat. And the most one, especially yung aking co-host, na hanggang ngayon hindi ako iniiwan. Nandyan si Kuya Jun TV kahit na prank ko siya. Ayan. Sinuportahan niya pa rin ako, hindi ako iniiwan sa ere. Ayan, Topper, wala Christmas dito, mas okay pa dyan sa Pilipinas. Okay lang yan, Ate Arlene. Di bali nang walang selebrasyon ng Christmas, basta yung bulsa is busog. Puno, di ba Kuya Jun? Siyempre. Ayan, walang problema. Ayan, ayan, salamat po sa mga nagpunta sa bahay ko. God bless all. Ayan, God bless din. Thank you so much. Thank you so much. 6 millions in the house. Mega love shout out sa inyo dyan. Thank you guys. Sana nag-enjoy kayo guys sa aking live stream ngayong araw. And then sana makapunta pa kayo sa susunod naming mga live stream. And then wag niyo din kalimutan si Kuya Jun TV. Madalas din po siya nag-LS, especially sa gabi. At sa umaga, kahit nasa work yan guys, nag-LS yan. Next time, next mo Kuya Jun, si ISG4. Kawang mag-prank. Ayan, next daw, Kuya Jun, i-prank mo din daw si Lalab sa ESG. Dapat nga, ayan, hindi na ako magsalita, Kuya Jun.
May next victim na ako na naalala ko ya Jun. 6 million in the house. Mega love shout out sa inyo dyan. Maraming salamat po. Thank you so much. Ate Arlene, maraming salamat Ate Arlene. Primitive Mix. Ayan. Ayan, Ate Arlene and Primitive Mix. Mamaya, mag-ano kayo ha, mag-clear history kayo. Ay, ganito na lang ang gawin ko pala. Ituro ko sa inyo guys. Yung tinuro. May tinuro kasi si Bunso kagabi. Ituro ko sa inyo guys. Para ano na lang. Ayan, pahinaan ko muna yung ano ko. Makinig kayo guys. Ituturo ko lang ito sa inyo, yung natutunan ko din, yung tinuro din sa akin. I-share ko sa inyo guys. Wait lang. Ituro ko sa inyo guys ha. Mag-open ako ng ano. Mag-open ako ng cam. Ayan, Ate Arlene, Chef Adi, and ano, kapatid na Primitive. May ituturo ako sa inyo ha. Paano ba to? Ayan, i-focus ko muna sa akin yung ano ko. Cam. Di ba guys, ganito guys ha, tuturo ko sa inyo. Nandito kayo sa channel nyo guys, di ba? Kunyari, nandito kayo sa channel. Ayan, Primitive, kapatid, and ano, Ate Arlene. Di ba ganito? Ayan, nakita nyo dito sa baba, may library, di ba? Nakasulat na library. Ayan, i-click nyo po yung library. Ayan, pag na-click nyo yung library, punta kayo sa, may mabasa nyo history, your videos, downloads, your movies, watch later, di ba? I-click nyo ngayon yung history. Pagka-click nyo ng history, guys, doon sa taas, sa side, sa kanto, may tatlong tuldok. Ayan. Yung tatlong tuldok, i-click nyo yun, guys. And then, pag-click nyo, lalabas help and feedback. History controls, watch on TV. Ngayon, ang pupuntahan nyo, guys, history control. Oh, ayan. Paglabas, pag na-click nyo yung history control, lalabas history and privacy, di ba? Ayan, sa history privacy sa baba, clear watch history, clear search history. Ayan, yung dalawang yan, wag nyong papakialaman yan. Wag nyong pindutin yan. Ngayon, ito yung post watch history. Post watch history and post search history. Ibublo nyo yan guys ngayon. Dati, di ba na, ito turn on nyo yung post. I-post nyo po yan. Dapat naka-blue yan. Kahit hindi na kayo guys mag-ano, yung dalawa na yan ha, yung post-watch history, post-research history. Kahit hindi na kayo mag-clear history kapag nangingisda kayo guys. Sana ano, makatulong ito sa inyo guys. Tinuro lang yan din, natutunan ko lang din yan sa isang ano, veterano na sa ano sa YouTube world. Meron na siyang natutunan sa YouTube world. Ngayon itinuro din yan sa amin nung nakaraan. Kaya ngayon guys, gusto ko rin sa inyo i-share, especially Chef Adi, Ate Arlene, and ano, Primitive Mix. Gawin niyo 'yon. Chef Adi, i-ano mo 'yon para hindi ka malagasan na. Salamat. Ayan. Walang anuman. Gawin nyo na yun ngayon. Punta kayo sa library, history, tapos i-click nyo yung tatlong dot. Punta kayo sa post watch history at post search history. I-on nyo lang yung post. Yan guys. So ayun nga guys, magpapaalam na kami guys. Magpapaalam na tayo Kuya Jun. Meron na tayong mahigit 2 oras. Good night everyone! Ayan, thank you so much. 5 million in the house. Magpapaalam na po kami guys. Mag-end na po tayo guys. Thank you so much sa mga nasa baba. Thank you so much sa pagbisita. Maraming salamat sa nagpunta sa akin. Especially sa nagpa-member sa akin, si Kamahalan Chef, Iska Endalosa. Sa nag-stay, Primitive Mix, Ate Arlene, thank you so much. Kapatid Danogens. Ayan, thank you so much. And Chef Adi. Thank you so much, everyone. Good night. Kuya Jun. May pupuntahan Thank you so pa much, ako, Kuya guys. Jun. Maraming salamat. Thank you, guys. Thank you See so you in much, our guys. next live Ayun, stream. Sana huwag kayong magsawa. Ate Arlene, thank you. Good night, everyone. Ingat. Good night, everyone. Thank you, Kuya Pupunta kay Jun. Marilyn Ocho. Good night. Ayan, Bye-bye. Don't forget to visit my new member, Iskandalosa. May premiere siya mamaya, guys, ha? Thank you, guys. Chef Adi, thank you.